nakabalik lang sa mga vlog, no? Sa kanisa na first na pumunta na Bisaya na vlog. Kaya wala po kabalo, tumadun ka rin ninyo kaya saba kayo akong farm. Pero today padulong pa sa Irana kaya atong iparimat ato ang MTO3. Alista na din ako sa full system exhaust sa mga nagasubaybay sa mga nagasubaybay sa akong YouTube or Facebook. I think it's almost been a month since alista na ko nila. And guys, very important yun ang magparimap labi nag magpa-full system exhaust mo. Kaya maglahi dyan yung air fuel ratio, either mudagan o clean or rich imong motor, yung makina. I mean most of the time lean din na siya. Lean kay tagalog hangin ang makina pero kulang sa gas. Resulta na siya nga muinit ang makina. So kung init kayo ang makina, ang mga components niya dito kasulod maguba siya over time or mas dali siya mag-wear out. So karon padulong pagparimap karon para matuno ang air fuel ratio niya. Mao po nang rason nga nung most of the time nag-backfire ang motor. Permente ka na mag-backfire yung unit labi na nausap ang iyang air fuel ratio. So mag-wonder mo kung sa full system lang ba makabenefit ang remap. So guys, pwede po makabenefit ang stock at yung stock lang na although dili siya as dili siya grabe nga benefit compared sa mag full system ka niya mag remap. Lagi apon siya benefits. Ganahan mo more power pwede. Mga big bike dre ZX10R kay Boss Serrano ata na. Grabe. Sir, afternoon. Message ko gapon sir. Ayo tama. MTO3. ZX10R. Saan siya sir? CBR naman sir. CBR naman. Kuman natin ha? CB 650. Kapit naman. Sige. Yan pala mga motor. Napaisa ka ZX10R. Ang ZX10R dali. Grabe. CB5. try na mo kung bababa siguro ang power band niya na nasa ano 6K. Karon kay i-test siya para makuha yung stock. Para makuha yung stock. So ito yung stock RPM.
42.5. 42.5. Ang iyang stock niya 37.9. Okay. Ang karon 42.5. 42.5, so 5 horsepower. 5 horsepower. Horsepower. Torque niya 29.1, karon kay 33.5. So, wala pa naka-filter, stock pang filter, wakay change. So, napa-G mag-gain. Napa mag-gain. Naka-filter high flow. Napay potential. Kako pa. Kaya pa naman 43. 43. So, humanap na og lima. So, thank you kayo kay Sir Dre. Serana Moto. Kung namo yung ganahan magpa-remap sa inyong mga unit, i-check ninyo ilahang page. No? Nanay sila Dre sa Buhangin, located in front of BPI. I'm excited. Excited na ko kung nabay maglahit gid sa power. And ipababaan ako ang power band niya, mga nasa 6K. I'm not sure. I don't think na mag backfire siya the way it used to sa una. And keep in mind, naka quick throttle niya akong MT-03 guys. Nagyapon na yung backfire. Wala yung backfire. So quick recap, ang horsepower na na-gain nato is 5 and the torque that we gained kay 4. Comments nako about sa naglahi sa motor is murag mas nilinear iyang power. Yes, naa siya extra torque compared before, pero nag-sacrifice ang iyahang top speed, which I don't mind since kaning MT-03 nako daily motorcycle nako ni siya, so mostly city lang yun. So murag dili kaayo nako mahurot jud iyang power always. Mahurutang nako siya siguro kung nako sa long ride or mga Sunday ride. So nag-aim ko for usability. Kaya napangutana po ni Jarvin na mas napaday potential kung naka high flow air filter ko. Kaya kung air filter karon guys, kay stock lang siya. So kato lang for this video. Nakalimot ko game og outro kay nawala ko sa passing. Kaya nag-try jud na feel ang motor kung napay difference. And moto, more torque siya, less top speed. Pero okay naman gihapon siya. So thank you for watching. See you guys next time.